Pagkatapos ng ginawang pagbisita ni Hanju kay Zhang Guxing sa Sword Dao River ay bumabalik na muli si Hanju sa mundo ng mga mortal kung saan inaalala niya ang sinabi nito na mukhang isa lamang hula ang ginagawa niya tungkol kay Son Wukong dahil pareho ang kanyang ginawa sa ginawa ng Demon Saint na yun. Nagpapas siya na lamang siya ng sabihin kay Dao Comprehension Sword na nagdidilig ng mga halaman sa loob ng kanyang kuweba na lumabas ito at tawagin si Fang Liang. Lumilingon siya sa kanyang master at kaagad na kumakaripas ng takbo para tawagin si Fang Liang. Nagpapatuloy si Han Ju sa kanyang pangangalkal ng kanyang libro ng kamalasan at iniisip na sa upper world ay patuloy pa rin ang pamumuno ng mga malalakas at sila ang masusunod. Maliban pa rito ay mukhang maraming hindi nagtatapos na hidwaan sa upper world kaya naman hindi muna sa pupunta doon maliban na lamang kung kinakailangan. Para naman sa dalawang kalaban nito na nasa upper world na si Daoist Juyan at ang Vermilion Bird ay bibigyan niya sila ng kanyang espesyal na regalong pagsusumpa sa loob ng anim na araw bawat isa at pahinain sila sa abot ng kanyang makakaya bago ito magtungo sa mundo ng mga immortal. Sampung minuto ang dumadaan at tagumpay na natatawag ni Dao Comprehension Sword si Fang Liang na pumapasok na lamang sa kanyang kuweba at tinatanong kung bakit niya siya ipinapatawag. Lumilingon si Hansa sa kanya at sinasabi dito na may dala siyang impormasyon na kinakailangan na ipasa kaagad ni Fang Liang sa Heavenly Immortal Manor dahil kailangan nilang malaman ang tungkol dito sa lalong madaling panahon ngunit hindi niya dapat banggitin ang kanyang pangalan na siya ang nagsabi sa kanya tungkol dito. Nagugulat na lamang si Fatim at napapaisip kung anong impormasyon ito na nagtataglay ng mabigat na importansya. Ipinapaalam ni Han Ju na noong lumabas ito ng kanyang seclusion ay napapansin niya na kamakailan lamang ay lahat ng mga talentadong cultivator sa mundo ay nakakatanggap ng nakapagtatakang dami ng mga oportunidad. Dagdag pa niya na nakipag-usap daw ito sa langit at lupa at sinusubukang gamitin ang kanyang divination para malaman kung ano ang nangyayari. Mula sa kanyang pangangalkal ay napag-alaman niya na ito ang huling pagtatangka ng Heavenly daw para iligtas ang sarili nito. Hindi pa rin maintindihan ni Fang Liang kung ano ang tunay na nangyayari at tinatanong ang kanyang master kung may papalapit bang isang uri ng panganib sa kanila. Pinapaalamihan dun sa kanya na may panganib na mawawasak ang kanilang kinaruroon ng mortal world kaya naman gusto niya si Fang Liang na ipaalam sa Heavenly Immortal Manor na ang isang Earth Immortal ay ibinunyag sa kanya na ang Heaven Record ng Upper World ay naghahanda na burahin ang kanilang mortal world at para sa hangdalhin ang lahat ng nakatira dito sa Cycle of Reincarnation na nangangahulugan lamang na papatay nila silang lahat. Dagdag pa ni Zhou na kung gugustuhin nilang iwasan ito ay natatanging paraan lamang at ito ay ang ipatawag ang buong Cultivation World para tuluyang burahin ang lahat ng puwersa ng Devil Clan sa kanilang mundo. Natutulo dito si Fang Liang at hindi alam na ganito pala kaseryoso ang kanilang hinaharap na problema. Inuutusan ni Han Ju si Fang Liang akong magtanong man ang Heavenly Immortal Manor tungkol sa rason ng gagawin ng Heavenly Court at dahil sa lilinisan nila ang Devil Clan at buburahin ang kanilang natitirang puwersa. Ang kanilang mortal world ay nilulusog na ng Devil Clan at may malaking posibilidad na ang Heavenly Court ay ituturing sila ng isang puwersa na may kinalaman at nakikipagtulungan sa Devil Clan kaya naman malaki ang hansa na burahin nila kasama ng mga miyembro nito. Sa mga naririnig na balita ay nagugulat si Fang Liang at tinatanong kung totoo ba ito at kung alam ba ng kanyang Grandmaster kung kailan magsisimula ang kanilang gagawing aksyon na pagbura ng mga puwersa ng Devil Clan. Sinasabi sa kanya ni Han Ju na aabutin sila ng isang libong taon sa pinakamatagal ngunit kailangan din yan alalahanin na ito ang sako ng panahon na pinakamatagal na maaaring mangyari ang paglilinis kaya naman maaari pa itong mapaitli at kung may kahit anumang uri ng pagbabago at kaguluhan ang mangyayari sa upper realm ay siguradong mas mapapabilis lamang ang gagawin nilang aksyon. Pagkaintindi ni Fang Liang sa kung gaano kaimportante ang bagay na ito ay kumakaripas siya ng takbo papaalis ng kuweba at sinasabi sa kanyang Grandmaster na naiintindihan niyo ito at ipapasa niya ang mensaheng ito sa Heavenly Immortal Manor sa lalong madaling panahon at hinding-hindi niya ibubunyag na ang kanyang Grandmaster ang nagsabi ng balitang ito. Si Dicene na naririnig ang lahat ng kanilang usapan ay lumalapit kay Hanju at tinatanong siya kung saan niya tanggap ang impormasyon tungkol sa mga nangyayari sa Upper World. Pasimpling ipinapaliwanag ni Hanju sa kanya na may mga koneksyon nito sa Upper World na biglang ipinagtaka ni Dao Comprehension Sword at tinatanong kung anong klase ng koneksyon nito. Sinasabi ni Handel sa kanya na hindi niya maaaring sabihin ang tungkol dito at inuutusan na lamang siya na tigilan ang kanyang pagtatanong at ipagpatuloy ang kanyang cultivation. Habang nakikita ni Dao Comprehension Sword ang imahe ng kanyang master na kahanga-hanga at may maraming itinatagong sekreto ay mas nabibili pa siya kay Han Ju dahil may ganoong katauhan pala ang kanyang master at may kinalaman sa upper world. Dahil dito ay mas lumalakas pa ang kanyang paniniwala sa kanya at pinaplano na sundan ang kanyang master sa panghabang buhay. Habang nangyayari ang lahat ng ito ay abala si Ji Shen na nagluluto ng kanyang espesyal na sabaw. Sa kanyang munting kusina ay ipinagpapatuloy niya ang kanyang pagluluto at tinitikman ang timpla ng kanyang nilulutong sabaw. Pinapansin ito ng katamtaman lamang ang lasa nito ngunit ayos lamang ito para sa kanyang panlasa at masarap pa rin ang ginagawa nitong sabaw. Habang nasasarapan sa kanyang iniluluto ay iniisip niya na kahit na hindi niya magagawang talunin at pasukin si Hanju gamit ang kanyang lakas, hindi rin ito naniniwala na hindi niya magagawang pasukin si Hanju gamit ang kanyang masasarap na putahe. Habang nagluluto siya doon ay dumarating ang isa sa mga mensahero ng Heavenly Immortal Mountain at ipinakaalam sa kanya na may dala itong ulat at hinahanap siya ni Fang Liang. Nagtataka si Ji Xian Shen sa bigla dating ng mensahe mula kay Fang Liang at kinikilala na sa lahat ng bagong henerasyon ng mga disipulo ng Heavenly Immortal Manor ay maituturing ang batang yun na isang henyo na nasa ika-anim na ranggo. Maliban pa rito ay patuloy na tumataas ang kanyang taglay na rangkang saan pati ang kanilang sect master ay pinupuri ito para sa kanyang tagay na talento na nasasabi na papantay sa kanyang taglay at itinuturing na ang susunod na Ji Xian Shen. Mula sa kanyang pagkakaalam ay lumabas si Fang Liang ngunit hindi pa ito nakakabalik ng kanilang sekta kaya naman nagsimula nitong isipin na baka may masamang nangyari sa kanya. Tinatanggap ni Ji Xianxian ang Spiritual Jade Telecom na ginagamit sa pakikipag-usap na inaabot sa kanya ng mensahero. Nagsimulang magsalita ang Jade Telecom na tinatanong kung ang kanyang kausap ay kanyang senior na si Ji Xianxian. Muntik pang madulas si Fang Liang na sabihin na sinasabi sa kanya ng master nito ang tungkol sa isang balita. Nagsimula na lamang ng ikwento na nakakasalubong ito ng isang Earth Immortal na sinabihan siya na ipasa sa kanilang mga miyembro ng Heavenly Immortal Manor ang tungkol sa isang mahalagang piraso ng impormasyon. Inaalam ni Fang Liang ang lahat ng ipinapapasang impormasyon ni Han Ju sa kanya kung saan nagsimulang mapakunot noo si Ji Xian Shen habang naririnig ang lahat ng ito. Habang naruroon ay tumatawag siya ng kahit na sinuman kung saan may dumarating nga. Ipinapaalam niya dito na agad na magulat sa kanilang sect master at paginahin ang kanilang instrumento para kausapin ang mga kakilala nila sa Upper World at kumpirmahin ang kasalukuyang sitwasyon doon. Alam ni Ji Xian Shen na kung totoo man ang tungkol sa balitang ito ay lahat ng mga klan at sekta sa buong mundo ay dapat na isang tabi muna ang kanilang mga alitan at magsikap na magtrabaho ng magkakasama para burahin nila ang demonic path mula sa kanilang mundo. Dalawang taon pagkatapos ng pagbibigay nila ng balitang ito sa lahat ng kanilang mga kasamahan ay matatagpuan na lamang sa kwebang pinagtataguan nila ang tatlong natitirang miyembro ng Five Fins na sina White-Haired Finned Lady, Patriarch Blood Fiend, at Findish Arhad. Nakaupo silang lahat sa paligid ng isang soul wisp na lumulutang sa kanilang harapan at kinakausap ang isang miyembro ng Demonic Path. Makikita si Patriarch Bloodfiend na nawawalan ngayon ng kaliwang braso na kinakausap ang demonyong ito na bigla ang nagkakaisa ang buong righteous path ng mundong ito na dahilan ng pagdurusa ng demonic path sa mundong iyon. Ipinapaliwanag niya sa kanyang kausap na kung magpapatuloy pa ang kanilang kasalukuyang sitwasyon ay siguradong tuluyang mabubura ang demonic path sa loob lamang ng isang siglo. Siguradong hindi na nila matatagalan pa ang mga patuloy na pag-atake at magiging imposible na ang muling pagbuhay dito. Sinasabihan siya ng kausap niya na hindi nila kailangang mag-alala tungkol dito dahil magpapadala siya ng isang grupo ng mga true devil sa kanila para tulungan silang umusad sa kanilang misyon. Ipinapangako nito na pagdating ng oras na yon ay sisiguraduhin nila na magdadala ng lubhang kaguluhan at dudurugin ang heavenly immortal manor at tatakutin ang tuluyan ang righteous path para hindi sila tuligsain. Hindi na makasagot dito si Patriarch Bloodfind at nawawala na lamang ng pag-asa. Nagsimulang maglaho ang kaluluwa na kinakausap nila sa kanilang harapan, ngunit bago ito tuluyang umalis ay nagsasabihan niya ang tatlong demonyo na dapat nilang ipagpatuloy ang kung anuman ang kanilang ginagawa. Ipinapangako nito sa kanya na kung magagawa niyang mapasakamay at masakop ng tuluyan ng mortal world na ito ay hahayaan niya silang tatlo na pamahalaan nito bilang mga dakilang pinuno nito. Sa kanilang pakikipag-usap sa nilalang na iyon ay tinatanong ng Findesh Arhat si Patriarch Bloodfin kung bakit pa rin ito nakikipag-usap at pinapanatili ang kanilang komunikasyon sa Devil Clan. Ipinapaalala niya na hindi ba sinabi sa kanila ni Juyan na huwag nilang idamay ang kanilang sarili sa mga problema ng Devil Clan at makialam sa kanilang ginagawa. Pinapaliwanag ng white-haired thin lady na hindi naman sa gusto niyang makialam sa kanilang ginagawa ngunit alam niya na kung ipagpapatuloy nila na maghintay na may mangyayari ay natatakot na lamang ito na lahat sila ay mamamatay sa kamay ni Ji Xian Shen bago pa bumaba si Ju Yan para tulungan silang lahat. Ipinapaalam ito na kahit na magtulungan pa silang tatlo at pagsamahin ang kanilang lakas ay hindi nila magagawang talunin ang kasalukuyang Ji Xian Shen na napakalakas ngayon. Walang magawa ang Findesh Arhat kung hindi ang sumang-ayon sa sinasabi ng Find Lady at natatahimik na lamang hindi sumasagot. Habang halatang halata na pagod na pagod na si Patriarch Bloodfin sa walang tigil na pakikipaglaban sa Righteous Path ay napapabuntong hinga na lamang ito at sinasabi na nagiging piraso na lamang sila ng laro sa pagitan ng mga ito at ang kahit anumang ambisyon na mayroon sila ay nagiging walang kwenta na ngayon at siguradong hindi na nila ito magagawang makamit pa. Napupunta sila sa gitna ng dalawang malalakas na puwersa at ang mga ari na lamang nilang gawin ay ang umasang manatili silang buhay para sa kanilang kinabukasan. Sumasang ayon sa sinasabi nito ang Find Lady at ikinukwento na sinubukan ng Blood Demon na sumailalim sa kanyang ascension at magtuong sa mundo ng mga immortal para tumakas ngunit puwersahan siyang ginulo at napatigil sa kanyang plano. Dahil sa dinanas nito ay pati ang Findlady nagsisimulang tanggapin na kahit nagustuhin man nila na tumaas sa Upper World para tumakas ay natatakot ito dahil walang lugar na naiiwan para sa kanila na ilalim sa kanilang Tribulation sapagkat ang Heavenly Immortal Manor ay binabantayan sila ng todo at hindi hinahayaan na gawin ang kanilang kagustuhan. Alam niya na sa kasalukuyan ay ari lamang silang mabuhay ng panandalian at hindi mamatay sa kamay ng kanilang mga kalaban kung mapapasailalim sila sa Devil Clan. Naiinis na lamang ang Findish Arhat dahil kung iisipin ay baka pumunta ka agad sa Upper World ang Demon Lord dahil nakatanggap ito ng balita mula kay Juyan na binabalaan ito na may mangyayaring ganito at magiging mahirap ang kakaharapin nila sa hinaharap. Hindi matanggap ng Findish Arhat na noong sumailalim ang Demon Lord sa kanyang ascension at nagtungo sa mundo ng mga immortal ay hindi man lang siya ginulo ng Heavenly Immortal Manor ngunit ngayon na sinusubukan nila na sumailalim sa kanilang sariling ascension ay walang tigil silang tinutugis at ginugulo. Napapaisip tuloy ang tatlo na bakit magkakaiba ang pagtrato sa kanilang apat kahit na pare-pareho naman silang mga demonyo. Hindi ka tanggap-tanggap sa kanila ang nagiging kalagayan nila at nahihirapan ngayon sinahabang ang Demon Lord ay nasa Upper World lamang. Nagsimula nilang tanungin ang Findesh Arhat kung kailan ba talaga bababa si Dawes Juyan sa kanila para tumulong sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Nagagalit si Patriarch Bloodfind at ipinapaalam sa kanya na kung hindi magbibigay si Dawes Juyan ng kahit anumang sagot sa kanila ngayon ay hindi na sila maghihintay ng Find Lady para sa kanyang pagbabalik para tulungan sila dahil baka mamatay na talaga sila kung maghihintay pa ang mga ito. Sinasabi lamang ng Findesh Arhat sa kanila na hindi niya alam kung ano ang kalagayan nito ngayon dahil hindi pa siya kinakausap ni Dawes Juyan at binibigyan ng kahit anumang balita. Dahil dito ay nagsimula na rin ng magalit ang Finn Lady at sinasabi na sa kanyang opinyon ay ang punyetang si Julian ay hindi talaga maaasahan at ang mga true devil na binabanggit nila kanina na manggagaling mula sa devil clan ay kayang pigilan at labanan ang mga putang ina mula sa heavenly immortal manor ay kaagad itong sasailalim sa kanyang ascension at magtutungo na sa upper world para tumakas. Hindi na niya sasayangin pa ang kahit isang segundo para manatili sa mortal world na ito dahil baka maging katapusan nila. Pabalang na nagsasalita ang Fendesh Arhat at sinasabi na mula sa ipinangako ni Julian sa kanila ay tutulungan niya ang mga ito na maghanap ng malakas na puwersa para tulungan sila sa upper world kaya naman ayaw ba nila na makuha ito. Tumatayo na lamang si Patriarch Bloodfind at umaalis doon habang tinatanong kung nasisiraan na ba ng ulo ang Findesh Arhat at tumitigil na ang kanyang pag-iisip dahil umaasa ba talaga siya na may matatanggap silang ganito mula kay Juyan na hinahayaan lamang sila na mabugbog doon. Tinatanong niya ito kung naniniwala ba talaga siya sa anumang walang kwentang bagay na sinasabi sa kanya ni Juyan. Dumadagdag pa ang Find Lady dito at sinasabihan ang Findish Arhat na magingat na huwag na huwag na pagsisisihan ang kanyang desisyon kung hindi ito sama na sumailalim sa kanilang ascension sa oras na dumating ang mga True Devil para maghatik ng kaguluhan at bumili ng pagkakataon para makatakas sila sa pagkadismaya ng dalawang ito sa pagkabitin at hindi pagpapadala ng tulong ni Juyan sa kanila ay umaalis na lamang sila at iniiwan ang Findish Arhat na nakaupo doon habang hawak ang bola ng kristal na ginagamit nila para kausapin si Juyan. Nakaupo na lamang siya doon at nananahimik habang pinapanood ang kanyang mga kasamahan na iwan siya. Nalulumbay na lamang ito na nanaruroon at tinatanong kung kailan ba magbabalik si Juyan para iligtas siya. Habang nakaupo ito doon ay may nakakakuha sa kanyang pansin dahil bigla siyang nakakarinig ng ubo. Sinasabihan siya ni Julian na kinakausap siya gamit ang bola ng kristal may pinapaalam sa kanya na huwag itong magmamadali dahil malapit na rin itong bumaba. Ang Thindish Arhat ng naririnig kung gaano kalal ang pag-ubo ni Julian ay nag-aalala na lamang para dito at tinatanong ang senior kung ano ang nangyayari sa kanyang boses. Nais niyang malaman kung nasasaktan ba si Julian ngunit ipinapaliwanag lamang sa niya sa kanya na ayos lamang lahat at may mali lamang na nangyayari sa kanya at may hindi siya inaasahang naranasan habang sumasa ilalim sa kanyang cultivation. Ipinapaalam niya sa Findish Arhat na naghihintay lamang ito para sa isang importanteng nilalang mula sa Heavenly Court bago ito gumawa ng kahit anumang aksyon para bumaba at tulungan sila. Ipinapaalam din ni Julian na narinig nito ang usapan sa pagitan nilang tatlo at naiintindihan kung gaano katindi ang kinakaharap nilang sitwasyon. Alam niya na mukhang naghihirap na sila ngayon mula sa pagharap nila sa Heavenly Immortal Manor at sa buong Righteous Sect. Kahit na ganito paman ay sinasabihan niya ang Findish Arhat na huwag masyadong mag-alala at kailangan lamang nito na makinig sa kanya. Ipinapangako nito na basta alalahanin niya ang lahat ng kanyang sasabihin ay siya na ang bahala na alagaan ang Fendesh Arhat pagkatapos ng kanyang ascension at pagpunta sa Upper World. Dagdag pa ni Julian na sisiguraduhin nito na hahayaan siya na mabilis na lumakas at makakuha ng kapangyarihan sa oras na makarating ito sa Upper World. Sa magandang balitang ito ay napapaluhod ang Findesh Arhat at nagpapasalamat sa ginagawang kabutihan sa kanya ni Julian. Kahit na may pangakong binibitawan ito sa kanya ay hindi pa rin mapakali ang Fiendish Arhat kaya naman tinatanong niya si Julian kung mabibigyan niyo ito ng isang tansya na halaga ng oras bago ito makabalik dahil masyado raw na natatakot ang Findesh Arhat na hindi na niya magagawa pang ipagtanggol ang kanyang sarili at tumagal ng hindi na mamatay mula sa walang tigil na pag-atake ng Righteous. Sumasagot si Julian at ipinapaalam sa kanya na aabutin ito ng isang daang taon sa pinakamatagal. Nang marinig ito ng Findesh Arhat ay nagugulat na lamang siya at kinakabahan dahil hindi na lamang niya alam kung ano ang gagawin nito para tumagal ng halos isang siglo na buhay bago ang pagligtas sa kanya. Hindi na lamang niya binabanggit ang tungkol dito kay Jiu Yan. Pinagsasabihan siya ni Han Ju na kailangan niya na alalahanin ang isang bagay at dapat lamang nila na himukin ang Devil Clan na magpadala ng mas marami pang True Devil para bumaba sa Mortal World at magdulot ng kaguluhan. Kahit na ganito ay binabalaan niya ang Findish Arhat na huwag na huwag itong sasali sa kanya dahil kung masasangkot siya sa mga ito at madadami ang kanyang pangalan ay pati si Julian ay hindi na siya magagawang mailigtas pa. sumasang ayon na lamang dito ang Findish Arhat at nagsimulang mapaisip kung magagawa ba niyang makaligtas sa loob ng isang daang taon na habang patuloy na hinahabol ni Ji Xian Shen at ng mga puwersa ng Righteous Path. Hindi ito nakakasiguro kung aabot pa ba siya sa ibinibigay na palugit ni Ju Yan, Sam Asagi na lamang sa kanyang isipan na papaano na lamang kaya kung labanan niya si Ji Xian Shen at tapusin ang alitan sa pagitan nila ngunit ng simyo lang ang Fiendish Arhat at naiinis na lamang dahil ano ang kababohang ideyang ito na pumapasok sa kanyang isipan.